Nagkakaisa sa kasiglahan. Ang CFO ay nariyan. Ang Christian Family Organization, together INC forever. Ang Christian Family Organization, together INC forever. CFO, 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 Christian Family Organization, together INC forever. A Christian Family Organization, together INC forever. CFO, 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 Welcome to another episode of CFO News. I'm Sister Ella Ronquillo. We're going to spend another enjoyable afternoon watching the most recent activities conducted by the Christian family organizations in different districts around the world. KADIWA members show their creative talents in a drawing tutorial activity in the District of Hawaii Pacific. Children in the District of Malaysia participate in a journal-making activity. Some frontliners spearhead a household disinfection seminar in the District of Bulacan South. Members of the CMDPS share their valuable knowledge when it comes to dengue awareness in a seminar in the District of Cagayan de Oro, Misamis, Oriental. CFO News will be right back. Today, whom you will serve. But as for me and my family, we will worship our God. But as for me and my family, we will we'll serve the Lord God. Welcome back to CFO News. Members of the KADIWA organization actively participated in a drawing tutorial activity in the District of Hawaii Pacific. Sister Chanel Amugis shares further details. KADIWAs from the District of Hawaii Pacific create their own beach views through a drawing tutorial. Something that I learned for this activity is just to be creative, just to put yourself outside of your comfort zone, and just to challenge yourself how creative you are. And who knows, you'll be amazed sometimes. The KADIWAs were able to make productive use of their time in quarantine by learning new art skills. Actually, I don't have any art experience at all. Back in the days when I was in high school, I didn't take any art classes, so this is my first time. And for me to be able to learn this activity, it really helped me to be open-minded. With stay-at-home orders being enforced again, many can find themselves mentally or emotionally stuck. A lot of people experience depression if they were to stay inside the house for far too long. It's very draining. However, activities like this provide brethren the greatest blessing they need.
being members of the Church of Christ, we have the biggest outlet, the unlimited love of our Almighty God, because you're always there to be able to pray to Him, especially with the many activities that the church administration continues to put out. The brethren continue to remain united in the midst of the pandemic and remember to appreciate the leaders that come before them. It makes me feel very, very thankful. Very thankful to Brother Eduardo Vimanalo, as well as the entire church administration, because although we barely get to see them, we know that they still think of us constantly, every single day. With inspired hearts and minds, the KADIWAs look towards the future with a strong hope in God amidst the pandemic. From Waipahu, Hawaii, I'm Sister Chanela Moges for Iglesia ni Cristo News Network. Brethren in the District of Southern Africa were further enlightened about the sanctity of marriage through a seminar. Sister Erica Oira reports. Thank you, Sister Ella. Finding the one, and most especially finding the person who is the answer to your prayers to the Almighty God, can be one of the most heartwarming moments in life. However, it is important to know the right and Christian way to get married. This is why the District of Southern Africa conducted an interesting webinar on the sanctity of marriage. The booklet members, or the married couples, and the KADIWA members, those who are not yet married and are 18 years and over, attended the said event. Within this event, the members and non-members learned about obedience to God before and within marriage. This was taught by Brother Andre Silva, the assisting district minister, by reading verses from the Bible. Thereafter, the attendees were able to learn about the do's and don'ts of the planning of the wedding as well as within the wedding. This was prepared by Brother Jackson Liwanag, the Christian Family Organization overseer. Finally, Brother Sheridan R. Santos, the district supervising minister, shared with everyone special verses from the Bible about marriage. It was then that he also gave great Christian advice to everyone in attendance. Entering into marriage or living a married life is not always happy moments, but the advices given in the webinar were useful and inspirational, especially seeing that it is a sacred process guided by the Almighty God. The said event not only strengthened the bond of married couples, but also inspired and taught the KADIWA members to pray for the right one and follow the right way of marriage. As a KADIWA member, we were fortunate enough to be able to be part of the online seminar about marriage, how there is a Christian way of marriage. And we were even told and taught about, even in the Bible, it says there that it is not good for a man to be alone, that we should have that good companion with us. But it doesn't just happen. And because of activities like this, what I've learned is we need to bring God into the center of our relationship, that He is our communicator. From King Williamstown, I am Sister Erica Oira for Iglesia ni Cristo News Network. Meanwhile, in the District of Malaysia, members of the Children's Worship Service, or CWS, enjoyed making their own journals where they could write down their daily routines. Sister Marie Belen tells us more. Correct, because it's your journal. Members of the Children's Worship Service, or CWS, in the District of Malaysia conducted a journal-making activity which the CWS officers supervised online. On the day of the activity, all the children were excited as they connected in the online meeting. I enjoyed the activity today. It's because I get to make a journal book for church, and I really enjoyed to see other Church of Christ members do one. The officers first explained to the children how journals are used by giving examples of what they can write and draw. The children were encouraged to record their daily activities by giving brief descriptions or by illustrating them with simple drawings. The officers and parents then guided the children in making their own journals using paper materials. The activity is really fun and interesting. It promotes bonding between the parents and the kids. This can help develop the imagination, self-expression, and communication skills of the kids. As
parents, it's really good to know what are the activities and interests of the children. Thanks to all the CWS officers for the weekly activities. This encourages our children to be more active in the church. The children cheered each other on, then proudly showed their completed journals to their parents and to one another. I am Sister Rodin Marie Balian for the Iglesia ni Cristo News Network. Sa mga balitang pangkasiglahan dito sa Pilipinas, kaugnay ng patuloy na paglaganap ng pandemya, pinangunahan ng mga kabilang sa Christian Medical, Dental and Paramedical Society o CMDPS sa distrito ng Bulacan South ang isang household disinfection seminar. Magbabalita si kapatid na Alena Molit. Maraming salamat po kapatid na Ella. Sa mabilis na paglaganap ng sakit na COVID-19, hindi paghuhugas ng kamay at paggamit ng alkohol lamang ang dapat nating isaalang-alang. Gayun din ay ang tamang pagde-disinfect ng ating mga kagamitan at tahanan. Kaya naman upang maragdagan pa ng pagkaunawa ang mga kapatid ay nagkaroon ng aktibidad dito sa distrito ng Bulacan South na Household Disinfection Seminar. Ito ay pinangunahan ng Pangulo ng Christian Medical, Dental and Paramedical Society o CMDPS ng distrito na si kapatid na Sherwin Pasiola. Kasi sa panahon ngayon, nakakalimutan natin yung importance na pag-disinfect ng ating bahay. Lalo na panahon ngayon ng COVID, lagi natin nakikita na face mask, face shield, social distancing, pero nakakalimutan natin yung importante yung tamang paglilinis sa ating bahay. Lalo na kung galing tayo sa labas, paano natin anong gagawin para maiwasan natin mahawa o magkaroon tayo ng sakit at madala natin sa ating pamilya. Tinalakay niya ang mga pamamaraan kung paano mapoprotektahan ang ating mga sarili at pamilya sa pamamagitan ng wastong paglilinis ng ating mga tahanan sapagkat ang COVID-19 ay hindi lamang nasasalin sa person-to-person contact kundi ay maaari ding maiwan sa mga surface tulad ng doorknobs, keyboards, laruan at maging sa mga sapatos o tsinelas. Itinuro niya rin ang mga maaaring gamitin na alternative disinfectant. Masaya po kami na nakakabahagi po kami sa mga ganitong uri ng aktibidad. Lalo na tutulungan po bawat isa amin kung paano lalong ingatan ang aming sarili, malayo sa anumang uri ng karamdaman at magawa namin yung bahagi namin na ingatan din yung aming pong mga kapamilya na kasama namin sa aming tahanan. Kaya po sa kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming salamat po sa lagi po pagbibigay sa amin ng ganitong uri ng aktibidad na napakalaki po ng kinalaman kung paano lalo namin maiingatan ang aming sarili para makamit po yung pangakong kaligtasan. Maraming salamat po, mahal na kayo. Mula po rito sa Bulacan South, ako po si kapatid na Alena Molit para sa Iglesia ni Cristo News Network. Alamin natin kung ano ang mga natutuhan ng mga panauhing dumalo sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos sa distrito ng Maynila na pinangunahan ng mga kabilang sa Christian Employees Association o SEA. Ang kabuang detalye mula kay kapatid na Maze Mortil. Bagaman patuloy ang paglaganap ng pandemya at patuloy ring umiiral ang community quarantine sa ating bansa, ay hindi tumigil ang mga may tungkulin at mga kaanib sa Christian Employees Association na maipadama ang kanilang maalab na pakikipagkaisa sa pamamahala ng Iglesia sa pagtataguyod sa kalooban ng Panginoong Diyos na makarating sa maraming tao ang kaniyang mga banal na salita. Masigasig po ang partisipasyon ng ating pong mga kapatid sa paghihikayat po ng mga inaakay natin para ho dumalo ng mga ating gawain ng doktrina at maanyayahan din po natin sila na mapag-aralan at marinig ang mga salita ng Diyos. Sa loob ng halos 20 taon na paghahanap buhay, patuloy pa rin si kapatid na Manolito Armando Jr. sa pag-aanyaya ng mga makikinig at nais umanib sa loob ng iglesia. Ako po ay nagsimulang magbisyon mula po ako ng ay KADIWA pa. Nagiging palakaibigan ako at dun sa pagiging palakaibigan ko, nakakakuha
nakakakuha ko ng mga namimisyon ko at napapabautismuhan. Ang oras ko ay aking binabudget. Hindi po pwede na mas lamang ang trabaho o hanap buhay ko kaysa sa pagbimisyon. Naging kaligayahan na sa buhay ni kapatid na Manolito ang pagmimisyon o pag-anyaya ng mga tao. Kinikilala niyang malaking biyaya ito sa kaniyang sambahayan. Hindi po nagiging kumpleto ang aking ka-iglesia ni Cristo kapag wala akong namimisyon. Kapag ako'y nagbubunga, gumagaang po ang pakiramdam namin, nagiging maayos po ang aming sambahayan, bihira po kami magkasakit, hindi po kami nasusuong kung saan-saan mga kaguluhan. Sa makatwid, nagiging payapa po ang aming pamumuhay. Kaya naman patuloy na nangangako si kapatid na Manolito na mananatili sa pakikipagkaisa sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Sa lahat po ng mga kapatid na kabilang sa Christian Employees Association na naglilingkod po sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga nagtatrabaho sa iba't ibang kumpanya. Patunayan, unawa natin sa harap ng Panginoon Diyos sa pamamagitan po ng pamamahala ng namamalaging sinusunod po ng bawat isa sa ating mga buhay ay ang mga kalooban ng Panginoon Diyos. At makikita ito ng mga hindi natin kapatid sa pananampalataya at ang ibubunga nito ay ang pagkatawag sa kanila sa tunay na paglilingkod at pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa distrito ng Maynila, ako po si kapatid na Mays Mortil para sa Iglesia ni Cristo News Network. Ang iba pang mga aktibidad sa pagbabalik ng CFO News. CFO News. Sa distrito ng Cagayan de Oro, Misamis, Oriental, alamin ang mahahalagang impormasyong ibinahagi sa Dengue Awareness Seminar na pinangunahan ng CMDPS. May report si kapatid na Camille Rementina. Dahil sa madalas na pag-ulan, marami ngayon ang nagkakaroon ng sakit na dengue. Dahil dito ay isinagawa ng CMDPS ang aktibidad na Dengue Awareness Seminar. Layunin ng aktibidad na ito na magbigay kaalaman sa mga kapatid ukol sa sakit na dengue at kung paano ito maiiwasan. Ang kapatid na Liza Abuni Santiano na isang may tungkulin sa CMDPS at nagtatrabaho bilang nurse sa isang ospital sa lungsod ng Cagayan de Oro City ang naging resource speaker sa isinagawang aktibidad. Bilang isang healthcare professional ay mahalagang maiparating ang awareness na ito, lalo't na yung iba ay nakafocus po sa COVID-19. Yung iba nakafocus po sa pag-secure ng face shield, face mask, baka yung iba po ay nakalimutan maglinis po sa kapaligiran. So sa health awareness na po ito ay na-emphasize po ang ukol po sa paglilinis para ma-prevent po ang sakit na dengue po.
Bilang pag-iingat na rin sa lumalaganap na pandemya ngayon at pag-iwas sa malalaking pagtitipon, isinagawa ang aktibidad sa pamamagitan ng online video conference. Napanood ng mga kapatid ang nasabing seminar sa kani-kanilang mga tahanan o sa pinakamalapit na gusaling sambahan. Isa si kapatid na Rhea Sanadres ang nakadalo sa isinagawang aktibidad. Ang natutunan ko po sa seminar na ito ay mas lalo po akong napaalalahanan na lalo pa pong mag-ingat sa panahon ngayon. Dahil ngayong panahon po ay tag-ulan at marami pa pong nagtatambak na mga tubig at nagiging sanhi ito para tirahan ng mga lamok na nagdadala ng mga dengue. At dahil dito, mas natutunan ko na ingatan yung sarili ko. Napakahalaga po ng ganitong aktibidad para sa kapisan ng pangsambayan upang maingatan po ang kalusugan ng bawat kapatid natin sa iglesia. Mula po sa mga magulang hanggang sa mga kabataan. Mapapanatili po nating masigla ang ating pangatawan na alam naman nating nagagamit natin higit sa lahat sa pagdilingkod sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Cagayan de Oro City, ako po si kapatid na Camille Rementina para sa Iglesia ni Cristo News Network. Tumanggap ng impormasyon at lingap ang mga kabilang sa Christian Society for the Deaf sa CSD Cares na isinagawa sa distrito ng Batac City, Ilocos Norte. Ang iba pang mga detalye sa report ni kapatid na Chloe Castro. Upang makatulong sa layunin ng pamamahala na mapangalagaan at mapatibay ang mga kapatid na deaf, ay nagsagawa ang Christian Society for the Deaf sa distrito ng Batac City, Ilocos Norte ng CSD Cares at Sign Language Tutorial. Sa unang bahagi ng aktibidad na ito ay nagsagawa muna ng Basic Sign Language Seminar na naglalayon na maturuan ang iba pang mga kapatid na matutunan ang sign language na magagamit sa pakikipag-usap sa mga deaf, kapatid man o hindi. Sa mga ganitong aktibidad na ipadarama natin sa mga kapatid nating deaf na sila ay hindi naiiba sa atin. Sa paraang ito na ipapakita nila ang kanilang kakayahan sa kabila ng kanilang kalagayan. At sa mga kapatid at may tungkulin, nakatutulong ito upang matuto sila sa pakikipagkomunikasyon sa mga deaf at mga kakilalang deaf. Tinuruan din ang mga kapatid na deaf at ang iba pang mga kapatid ng do-it-yourself o DIY face mask na kanilang magiging libangan habang nasa loob ng kanilang mga tahanan at magiging proteksyon na rin habang nasa panahon ng pandemya. Pagkatapos ay tinanggap ng mga kapatid na deaf ang lingap na mula sa pamamahala. Maraming salamat po sa ating kapatid na Eduardo V. Manalo, pati na rin sa ating kapatid na Angelo Eranio Manalo, dahil damang-dama po namin ang inyong pagmamahal at pagmamalasakit, lalo na po sa aming sambahayan na may anak na deaf. Ang aktibidad na ito ay matagumpay na naisagawa sa pangunguna ng mga may tungkulin sa Christian Society for the Deaf at sa pagsubaybay ng kapatid na Dennis Brojas, katiwala ng mga kapisanang pansambahayan. Lubos ang pasasalamat ng mga kapatid sa distrito ng Batac City, Ilocos Norte sa kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, at sa kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa kanilang pagmamalasakit sa mga kapatid na deaf na lalong nakakapagpatibay sa kanilang pag-asa at pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Pangako ng mga kapatid na patuloy sila na masiglang makikipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala ng Iglesia. Mula po rito sa distrito ng Batac City, Ilocos Norte, ako po ang kapatid na Chloe Castro para sa Iglesia ni Cristo News Network. Upang patuloy na maturuan ang mga kabilang sa pagsamba ng kabataan o PNK sa distrito ng Davao Del Sur sa tamang pangangalaga ng ngipin, isang oral hygiene tutorial ang isinagawa. Si kapatid na Yvonne dedikatoria para sa kabuang mga detalye. Husmus man sa kalagayan, ngunit namulat na sa pakikipagkaisa sa mga aktibidad ang mga kabataang Iglesia ni Cristo. Sa katunayan, isinagawa ang oral hygiene tutorial dito sa Distrito Eklesyastiko ng Davao Del Sur sa pangunguna ng mga may tungkulin sa CMDPS o Christian Medical, Dental and Paramedical Society ay masiglang nilahukan ng mga nasa PNK na nasa iba't ibang sites
kung saan itinuro ang wastong pamamaraan upang maalagaan ang kanilang mga ngipin, lalo na ngayon tayo ay nasa kani-kaniyang mga tahanan at dumaranas ng krisis. Bakas naman sa mukha ng mga kabataan ang kasabikan na matuto para mapangalagaan ang kanilang mga ngipin. Sila ay lubos na nagpapasalamat sa pamamahala ng Iglesia sa patuloy na paggabay at pagmamalasakit. Kapatid na Eduardo Manalo, maraming salamat po sa paggabay at pagtuturo po sa amin. Napakahalaga po na habang bata pa ay malagaan na ang kalusugan ng mga ngipin para lumaki po ang mga bata na confident po sila pagka sila po ay nakaharap na sa mga tao. At salamat po sa Panginoong Diyos sapagkat ako po ay naging kasangkapan para maibahagi po ang kalamang ito sa mga kabataan. Pinagpapasalamat po namin una sa lahat sa ating Panginoong Diyos at sa Kanyang pamamahala sa patuloy po na pagmamalasakit nila, hindi lamang po sa buong Iglesia, kundi naalaala nila na lagi nilang pinagmamalasakit maging ang mga kabataan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa distrito ng Davao Del Sur, ako po si kapatid na Yvonne Dedicatoria para sa Iglesia ni Cristo News Network. Upang mapanatiling malusog at malakas ang pangangatawan, masiglang nakipagkaisa sa fun cycling activity ang mga kapatid mula sa iba't ibang lokal sa distrito ng Laoag City, Ilocos Norte. Ang iba pang mga detalye mula kay kapatid na Joyce de Peralta. Hangad ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na mapanatiling malusog ang pangangatawan ng mga kapatid lalong-lalo na sa panahong kasalukuyan upang may tagoy tila ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kaugnay nito, nagsagawa ang distrito ng Laoag City, Ilocos Norte ng fun biking sa pangunguna ng kapatid na Ronaldo Losloso, ang tagapangasiwa ng distrito. Bukod sa mga ministro at ministerial worker, nilahukan din ito ng iba pang mga kapatid, babae man o lalaki. Iba't ibang lokal ang nagsilbing starting lines. Bago isagawa ang fun biking, tiniyak muna na ang bawat kalahok ay physically fit sa pamamagitan ng pagkuha ng kanilang vital signs. Tiniyak din na nakasunod sa mga safety protocols ang nasabing aktibidad sa paraang tig-10 lamang ang pinayagan na umalis sa bawat starting line. 3 finish lines naman ang itinakda sa nasabing aktibidad. Ito ay ang lokal ng Davila, lokal ng Bayog at lokal ng Burgos. Hindi alintana ng mga kapatid ang pagod at init ng araw. Kitang-kita sa kanila ang alab ng kanilang damdamin sa bawat padyak nila sa kanilang bisikleta, lalong-lalo na ang saya na dulot ng aktibidad. Batid nila na hindi lamang ito para sa ikasisigla ng kanilang katawan, kundi higit sa lahat ng kanilang pananampalataya. Hikayan po namin ang mga kapatid sa aming distrito na may kasanayan sa pagbibisikleta upang lumahok dito sa fun cycling. Kami po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sapagkat pinagtibay po ang aktibidad na ito sa distrito po ng Laoag City, Ilocos Norte, ang fun biking. Ito po ay nilahukan ng maraming mga kapatid. Pero bagaman marami po ang sumali, ay nasunod po naman ang guidelines na ipinatutupad dito po sa lalawigan ng Ilocos Norte. Mula po rito sa Laoag City, ako po si kapatid na Joyce de Peralta para sa Iglesia ni Cristo News Network. We can overcome all sin, weakness, and temptation. In this period of uncertainty, CFO News aims to bring good news of brethren showing their unity and strength by participating in different activities launched by the church administration.
Maraming salamat po sa pagtutok sa ating programa sa hapong ito. Make sure to stay tuned here on INC TV and don't forget to watch Iglesia ni Cristo News Live at 6 p.m. You can also stay updated with the activities from various districts through INC Radio DZM 954. Don't forget to like, comment, and share this episode. Like and subscribe to our official media pages. Ako po si kapatid na Ella Ronquillo at ito ang CFO News. Magandang hapon po.